Hello guys, good morning. I just want to share my knowledge and experience about this Elliot wave. So may discuss lang ako about these topics, how to identify the wave 1, how to identify that it will continue, and what indicators you can use with Elliot wave. And idagdag na rin natin dito yung yung how economy works with Elliot wave. So mapapansin natin, our market are driven by this pandemic crisis. Hindi siya financial crisis, kundi isang pandemic. Kita naman natin yung naging epekto, di ba? So, paano natin na-identify yung wave 1? So, bago natin siya identify, let us know the rules of basic Elliot. So, ito yung rules. Rules is ditong basic Elliot. Pwede natin yun ang tingnan natin. Sample Elliot. So, ito yung rules. So, ang wave 1 is mostly makikita nyo after this bearish move from a crisis. So, yung first bounce niya, anticipate natin yun yung wave 1. So, yun yung kumbaga, galing dito, may force na nagdi-driven. Since sharp yung decline, may sharp na pag-angat siya. So, pero ang sentiment mo dito sa wave 1 is negative pa din. So, yung mga financial reports still negative. Kita mo naman yung impact natin sa economy natin. Yung first quarter report, since may decline, since nawala ng demand and na-postpone ang mga services natin, like sa tourism, transportation, and syempre may ilan naman na nagkaroon ng demand like telecommunications, government consumptions, and yung mga utility companies natin. Pero majority is na-stop lahat yung operations nila. Lalo sa mga blue chips. So, ganito yung epekto niya sa index. So, ito yung hindi siya index. Ang index natin, SEB ko kasi pinlat yun eh. So, ito yung index na, pareho lang naman sila. Nagkaroon lang ng decline yung SEB dito sa part na to. So, ito yun, decline. So, ito yung impulse, first impulse na tinitingnan natin. So, yung rules natin, madali lang naman siya, basic. Is, after wave 1, dapat, ito yung wave 1 natin eh. Yung wave 1 natin. Yan yung height niya. So, yung correction niya, is dapat hindi siya umabot ng, hindi siya lumagpas ng 61.8 na Fibonacci. So, ito siya, galing dito. 0. So, maximum retracement niya is dapat mag-hold lang hanggang dito. Yung maximum retracement natin. So, kung kahit humaba yung consolidation niya, pabor sa atin yan. Kasi kung position trading yung ginagawa mo, syempre pabor sa'yo itong mga consolidation na ganito. Kasi
pag-save ka pa dyan, unti-unti. So, yung retracement is hanggang 61.8. Kasi kung lumampas siya dito, lumampas pa siya dito, hindi na siya, hindi siya wave 1. Kasi we consider as flat na siya. Flat na siya eh. Baga, ito, wave 1, A, ito, B, and C. Ito kasi regular flat pagka hanggang dito. Yan. Actually, nagbabounce dito sa support nung pinaka-lowest level niya. So, nagiging flat siya pag lumampas dito sa 61.8. So, kung dito naman, medyo mataas siya. Kung hindi siya bumaba hanggang sa support, hanggang dyan lang siya. Considered as running flat. Kung may extension naman siya dito sa part na ito. Yun naman yung expanded flat. So yun, kaya hindi siya pwedeng lumampas dito sa 61.8. We consider as as flat na. So pwede siyang mag-bounce dito sa 31.8, galing dito, pwede siyang mag-bounce dito 31.8, pwede siyang mag-bounce dito sa 50, pwede siyang mag-bounce dito sa 60. Reference natin is wave 1. So, paano natin masusukat yung masusukat yung next wave niya, which is yung largest wave and strongest wave. So, ginagamit ko yung FIV extension para doon, para makuha ko yung wave 3, which is 1.618, 161% ng wave 1. So, ganito siya. Ganito ko siya i-plot. Ito sa lowest, sa top nitong wave 1, and then sa retracement niya. Halimbawa, nag-retrace siya ng 61.8 ng wave 1. So, ito yun. Ito yung buong wave 3 height niya. So, para makita na, dito yung 100% diba ng wave 1. So, ganito siya, yung reference niya. 100%. So, another remaining is yung 61% ng wave 1, which is, yan, ganyan lang naman siya. Pili natin blue to. Blue. Green pala. Pili natin green. Yan. Shit. So, yun yung wave 3. Ito, pwede din siya mag-extend mula 161% up to 261%. Ito naman siya. 200% na siya. Yun yung 261%, 100%, 161%, 261. So, pwede siya. And case to case na yung wave 3, since strongest wave siya, yung correction niya is shallow lang. Paano ba pag shallow? So, kung hindi ka nakapagpondo dito and sumakay ka lang dito, momentum trading yung ginawa mo. Ang buy mo is dito sa breakout ng box na to. Let's say dito siya nag-bounce sa 61.8. Example lang ha. So, let's say breakout ka. So, ang bili mo dito sa part ng breakout dito. Yan. Momentum. So, pagka ganito, nag-start ka ng wave 3 galing dito eh. Papunta dito. So yan, may mga pullback and retracement din yan, pero shallow lang. Pwede siyang mag-pullback dito, pwede siyang
Pwede siya mag-pullback dito sa part na to sa 100%. Pwede siya mag-pullback dito sa 1.8%. And then, yan. May mga short, slow pullback sila dyan. Pero kung nag-iintay ka ng short, tawag dito, stable na resistance, hindi siya possible since madaming buyers ang nag-uunahan bumili. And yung positive na yung news. So, expectation is tataas pa siya ng tataas. So, short pullbacks lang yung nangyayari dyan sa part na yan. Until ma-reach niya yung ito. Correction ng 4. So, yung correction natin sa 4 is ganito naman siya naka-flat. Basic Elliot. Pwede siyang mag-retrace ng 38, 50 at 61. So, ito yung ano natin, di ba? Ito yung wave 3 natin. Let's say 261% siya umabot. So, ang tinitingnan natin is yung retracement niya mula 38, 50 at saka 61.8. So, ito yung mga sharp na sharp retracement na. Pwede siya dito sa 50% and then pwede siya dito sa 61%. Major rule lang dyan is yung dapat kaya hanggang 61% lang siya is dapat hindi siya overlap dito sa wave 1. Kaya hanggang 61% lang siya. Kasi kung mag-overlap siya dito, dumiretso siya dito, hindi na natin siya i-consider na wave 4. And then nagkaroon lang siya ng ABC na correction galing dito sa drop niya. So hindi siya complete na impulse wave. So ABC, inverted na ABC correction. Inverted na ABC correction lang siya. Say 1, 2, 3 and then biglang balik na ulit dito sa part na to. So in order to make a complete 5 wave, it should be like this. And say dito sa 61.8 siya magbabounce. And 5. And then pagdating mo ng wave 5, ganito naman siya. 100% of wave 1 or 161% of wave 4. So galing dito sa wave 4, 61% natin. Pwede siya. Ito kasi yung sukat natin ng wave 1 eh. So, ang correction niya pag galing dito sa 61.8 is ito yung wave 5 natin hanggang dito lang. So, hindi siya mas mataas, diba? Normally, mas mataas siya. So, preferred natin na naging siya 161% ng wave 4. Kaganito naman. Yan. Ito yung wave 4 natin, di ba? Galing sa 61%. Let's say dito siya nag-pullback. Ito nga hanapin natin na 61%. Yan, sakto lang siya. So, we expect na yung niya hanggang dito, yung wave 5 niya. Sa taas na yan. Galing dito sa wave 4. It is the 161% ng wave 4. Kasi ito yung wave 4 eh. Lagay ko ng kulay. Ito yung wave 5 niya. Ang mahirap makita is yung correction. Kasi positive ang news. Hindi mo alam kung since positive yung news, many average investors finally buy in. And
right before the top. So madami nang pumapasok dito kasi ang pasok ng mga insti normally is dito sa consolidation ng wave 1 dito. After the impulse is magwe-wait muna sila ng established na level kung saan sila pwedeng pumasok. So dyan, naghihintay sila. Kasi ang principle naman dyan, kaya ganun is you buy and wait. So dapat kung logical din yung pagbili mo ng nung price, kung saan yung magandang consolidation level. So hindi naman ibig sabihin na nakita mo na tumaas yung price saka ka bumili. So hindi siya strategic in a position trading perspective. Kasi nung tumaas yung price, bumili ka dito sa within the wave 3 kasi position to position kasi pag momentum pwede ka mong kasi pumasok dito tsaka swing. So ang intention natin kasi dito is let's buy and wait until the big move happened. So dito yung preferred na buying natin. So kung dito ko bumili, either na FOMO ka or momentum trader ka or i-scalp pa lang. So may strategic na plan ka ng buy and sell. So yan, nabuo na natin to. 5 wave. Tidrin natin to. So, yan yung expectations natin na pwedeng mangyari. Ma-reach niya itong makabili tayo dito sa consolidation and ma-hit niya to. Ito yung value nito sa 9.8 galing dito sa 61.8 na fib level. Nag-hold na siya dito eh. Medyo matibay na yung support niya dyan. Madami na nag-iipon dyan, paunti-unti. So yung goal mo is makuha mo talaga to. So yung sunod is yung correction niya. From impulse, ito kasi considered natin na ito yung impulse eh. Ito yung impulse. And then followed by correction. Impulse and correction. So yung rule natin dito is ganito naman. Wave A natin is 100% ng retracement from wave 5. So ito, galing dito 100% ng retracement from wave 5. So kapantay lang din siya dito ng wave 4 na retracement. So ito siya. Linisin lang natin. So retracement natin ng A is sa part na to. And then yung B natin is dito sa 38%, 50%, 61% ng wave A. So ito yung A natin, 'di ba? So flat lang natin siya hanggang dito. So yung retracement is to. Pwede dito sa 38. Pwede ka dito sa 50% and pala baligtad pa ang plot ko. Ayan. 38%, 50% and then dito sa 61.8. 50% and to. Yung possible areas mo na pwedeng
muntog yung presyo. And then, after that, is yung final wave niya is, which is, ito naman siya, %100% or 161% ng wave A or 161% ng wave B. Wave, wave A, 100% ng wave A. So, same lang din. Kung anong height mo dito, dito yung height mo ng wave A mo. So, kung saan siya nag-retrace, halimbawa hanggang dito, nag-retrace siya ng 61.8% galing dito sa baba ng wave A. So, ito yung ano niya. Ito yung magiging C. Wave C correction. So, let's start with 0, A, B, and then C. So, yun yung correction mo. So, yan. Nakompleto natin yung 5 basic Elliot. Ang sunod nating hanapin, how you will identify na magko-continue siya. So, yung diniscuss ko kanina is yung mga rules na tinitingnan natin. Halimbawa, dito sa wave 1, ang rule natin dito is hanggang 61% lang yung correction niya. So, kung hindi siya mag-hit dito 61%, probably nag-expect tayo ng continuation dito. Or kung mag-hold siya dito sa resistance pa lang ng 31.8, we consider as a strong support. Yan, sa 38.1. Kung dito pa lang nag-bounce siya, probably mag-hold na siya dito. So, mag-expect tayo ng continuation. Or mag-form siya ng base. Nag-form siya ng support dito. And then, nag-build ulit siya ng another support dito. Consolidation, small consolidation. Yan, dire-diretso yan. Until mag-drop siya ng sa requirement ng wave 4. So, yung wave 4 natin is yan. 32, 50, tsaka 61% ng wave 3. Yun yung requirements siya. So, pwede siya mag-create dito ng mga shallow boxes. It's like yung momentum trading natin. Dito niya pumapasok eh. Either mag-form siya ng ganito, flag. Diba ganito yung itsura ng flag. Flag. Pennant. Pennant. Ito. From ganyan, mag-form ng ganyan yung candles. Yung ganun. Then, diretso ulit. Ito ng pennant. I-check na natin ang ayos. Ano ito itsura ng flag. Diretso siya dito and then eventually sundo yan eh. Flag, pennant, and bullish rectangle. Pwede naman dito na. Ganun naman yan itsura niyan. So, ito yung mga continuation patterns natin. Ito.
Pag bullish, falling wedge, bullish rectangle, bullish pennant. Bullish rectangle. Flag, same lang din naman. Ito pala, pwede siyang gawing falling wedge to. So, ang indication kasi ng falling wedge is bullish. So, yan, dumidiretso lang siya. So, flag or bullish flag. Ito, flag. Pennant. Pennant. And falling wedge. Falling wedge. Yan. Yan yung mga symbol na hinahanap natin dito sa ano eh. Dito sa wave 3 natin na to. Sa impulse na to. Strongest wave. Plug, pennant, and falling wedge. Kasi ito mga continuation pattern siya ng uptrend. Yan. Yan. Ito siya. Ito continuation. Ito bullish. Ito yung bearish. Bullish, bearish, bilateral, mga reversal. So, ito lang din ang mga reference ko pag dun sa momentum. So, nagte-trade din ako ng momentum. So, kung naalala nyo, sa buong portfolio nyo, pwede ka na mag-allocate ng 10 to 20% for trading. Shit. And 80% is yung pang position mo. Position. Position or long-term. Long-term investments. So, ito lang yung allotment mo para dun sa trading mo. Since trading is risky and madami kang loss, madami kang pwedeng pag-aralan. Dapat kasi yung fundamentals. Yung fundamentals kasi, or basic knowledge, it includes the fundamental analysis, technical analysis, sentiment ng market, and your psychology. Your own psychology. And then, it involves also your market experience. So, ino-consider ko siya as 20% na fundamentals ng market. Market fundamentals. Market fundamentals or basic knowledge. Knowledge. %30% is yung market experience. Kasi everything na malaman mo or basic knowledge, you should apply it kahit sa anong field naman. Standards, meron tayong mga standards and fundamentals that you should apply. So the more na nag-gain ka ng experience, the more flexible you can do it to apply in a reality. So mas effective kung natutunan mo sa libro, i-apply mo sa real trade. So habang natututo ka, habang nag-gain ka ng experience, natututo ka din. And yung 50% for me is yung waiting. Waiting. Position trader perspective to Wala, sabihin nyo, momentum trader ako. Hindi sila papayag ng ganyan. So ito, position trader perspective.
So yung goal natin is to maximize. Kasi habang tumatal ka sa trading, you would analyze na you don't have to trade everything na makita mo. You just want to find the quality trades na pwedeng bumuhay sa'yo within the year profit mo. Yun lang yun ang hinahanap mo eh. Kasi the more na nagte-trade ka is prone ka din sa too many losses. And once na nag-overtrade ka pa, pwedeng buong port mo pa madamay dyan. Kasi yung bawi mo, ang mentality mo eh. Once na natalo ka, gusto mo agad bawiin. Kasi confident ka dun sa strategy mo, which is the miss market will always prove you wrong. There's no 100% strategy. Elliot actually nasa 70% probability lang siya eh. Wala talagang 100% probability na strategy. So, what indicators? So, itong indicators natin, pwede nating samahan siya ng swing trade o itong moving average. So, pang dagdag conviction siya. Kasi, requirements kasi ng momentum is, halimbawa, momentum na yung stock if 20 MA is above 50 MA and 50 MA is above 100 MA. You consider the stock na nasa momentum na siya. ADX above 30. So, yun. So, ito naman, pwede mong consider dito is itong. Ito kasi is 10, 20, and 50, and 200. So, ginawa lang siyang alma para smooth yung moving average niya. So, pwede mong tanggalin muna ito. Hide muna ito. Mula dito sa 50 MA at 200 MA. So, we considered na pag nag-cross yan, ito. Once na nag-cross yan, dalawang yan. In trading, we consider this is as a golden cross, diba? So, once na nag-cross yan, we expect na yung 10 MA is above 20 MA and 50 MA is about 20 MA is above 50 MA. Consider just momentum na siya. Yun ang momentum stage niya. So, yun. So, na yung uptrend yung stock. And para maging valid siya, it takes this gap also. Ito yung kasi hindi mo mahirap mo kasi makita pag ito mo yung gap na ganito. Kahit sa ang indicators mo siya ilagay. Or galing dito. Bawa ito yung gap niya galing doon sa 50 MA because of this kind of drop. Kasi kung bawa ito, paninipis, diba? Ang shallow lang ng mga gap niya. Ito, kita nyo to. Diba? Ang hinahanap natin, yung mga malalaking drop. Ito. Ito yung mga malalaking drop. Diba? So, tingnan natin nung 2008. Kung ano yung reaction niya. So, once lumalaki yung gap mo dito, 50 at saka 20 MA, bullish yung market niyan. 10,008. Laki din ng gap niya.
So, yung indicator mo dyan para makita mo na it is wave 1 is itong breakout ng trend line na to. So, i-consider mo na na ito yung wave 1. Considering na may malaking drop, market crash to eh. So, ito yung trend line na consider as wave 1. Ito yan, wave 1. So, wala siyang dumiretso hanggang dito eh. Ito, dito pa lang siya nag-wave 2 eh. Kasi ito yung shallow na retracement. So, ito yung consider natin is wave 2. Ano siya? Tingnan natin kung anong retracement siya nangyari. At dito sa ilalim, 0. Hindi pa siya umabot ng 38. So, parang yung consolidation ngayon ng PSEI during pandemic, hindi niya na-hit tong 38% na retracement. So, dito pa lang din siya. So, pagtingin 38%, ito, pwede natin ulit consider na ano na to. Ito yung mga patterns na nabubuo pagka ganyang uptrend. Nag-uptrend na yung market. Ito yung mga dito nag-bounce eh. Dito sa part na to, tsaka part na to, tsaka dito. Consider natin ito yung trend line. So, ito yung falling wedge. And this is pennant. Ascending triangle pala. Falling wedge. Ito, consider na natin to as ano. Composed of higher highs and higher low pa din siya eh. Diba? Up until dito sa area na to. So, etong wave 3, in-anticipate lang siya, nag-extend siya hanggang dito sa part na to. Kasi pagdating dito, nagkaroon siya ng correction eh. Ito yung malaking correction. Kasi bumalik na siya dito sa wave, almost wave 4 na eh. Dito wave 4. Ito yung consider natin as wave 4. Wave 4, wave 3, wave 5. Yan. Kung galing dito, yan. Let's plot. Galing dito, wave 1, wave 2 sa retracement. Ito yung possibly itong wave 3, pero na-extend pa rin siya hanggang dito, wave 4. And then, ito na yung wave 5. Ito na yung pinaka-peak eh. Papansin nyo kasi dito sa part na to. Diba? Hindi nyo na-break itong sunod na high, kaya hindi na natin siya i-consider as wave 1. Hanggang dito na lang siya bumuntog dito sa... So, nag-form na siya ng triple top. So, ito nung maging count natin ng correction. Galing to 0, wave, A, B, and then to yung C. Yan, nakompleto nyo na yung cycle. Makikita natin sa 1 week. Yan yung magandang sample. Wala pa nung 2008. And paano form yung ito. Wala dito sa 2008 financial crisis. Paano siya nakita mo yung wave
continuation ng wave 1, and then ito sharp na retracement, form support, consider as wave 2, and then ito, nagfo-form pa din siya ng higher high, and then dito, hindi niya na-break yung higher high. So, ito na yung wave 3 natin. So, pagdating dito, nag-retrace na din siya. Part na to. Sharp retracement. Consider as wave 4. And then, ito yung pinaka-peak niya. Ito yung wave 5. And then, pagkatapos nito, hindi niya na na-break yung itong high na to. So, hanggang dito na lang siya. So, ito na yung naging sign of correction natin. So, itong way A natin. Ito yung wave 4 natin eh. Hindi yan na-reach to. Yan. Yung A natin. Wave B. Tingnan natin kung anong ilang percent nag-ano siya. So, dito siya sa 61% ng wave A. Dito siya nag-pullback. And then, ito yung C. So, tingnan natin kung inabot niyo yung 161% ng wave A gamit itong fib extension. So, ito nga. Hanggang dito inabot niya. Pullback. And after that, yun yung COVID. So, yan. Yung isang cycle. And then, we expect na mangyayari ulit siya dito sa area na to. Higher high, higher high, higher high, low, higher low. Yan. And then, pag nandito na siya, pumantay na and hindi niya na-break tong higher high na to, which is indication na ito yung last wave niya, which is yung wave 5. And then, ito na yung first correction niya. Yung galing sa retracement ng wave A. And then drop up to 61%. So ito yung next cycle na tinitingnan natin. Ito sa 2008, diba? Tapos meron pa tayong 2002 financial crisis eh. Ito 2002, ito yung area na yun. So ito naman siya. Considered na ito yung 2002. 2003. Financial crisis na tayo 2002. So, yan. Ito yung mas maliit naman. Ito. Wave 1. So, galing dito sa peak, nagkaroon siya ng massive drop. Anong financial crisis ng 2002? 2002 financial crisis. Internet bubble. Sorry. So, itong internet bubble nung 2002. Internet bubble. Ito nga lang pala siya eh. So, galing din sa peak, tapos to, na-break niya yung peak. Ito yung internet bubble ng 2002. So, kung makikita nyo, continuous pa rin yung yung downtrend niya. Kasi nung 1990, kung tandaan nyo, may 1998 Asian crisis. 1998? Asian crisis. 1997 pala. Kaya downtrend pa rin yung market. So, galing dito sa 1997, inabot pa niya. Ito, 1997. Meron ulit crisis nito. Yun yung bumuo sa dire-diretsong crisis. So, yung pullback niya, galing dito sa 1997. Ito yun eh. Recovery niya, hindi ganun kalaki yung recovery niya.
Kita nyo to, shallow lang yung recovery niya part na to. So ilang percent nung to recovery niya, 141%. So hindi nyo pa nga na-break nung high na to nung huli. So pagdating dito, ito yung nagkaroon ng na-break niya tong high na to nung huli, and then na-break niya ulit itong high na to ng 1997, and then dumating naman yung 2008. After breaking the high of this noong 1996, nagkaroon ng 1997 financial crisis, then short pullback, and then ito naman noong 2002 tech crisis. Ito yung reaction niya. So galing dito, considered natin as wave 1. And then nagkaroon siya ng full retest dito. So nag-retest siya dito, and then eventually nag-continue din. So ito na yung naging wave 3 natin. Hanggang dito pa nga ang wave 3 natin. Then after that, nung October 27, ito yung wave 3 natin hanggang sharp correction ng wave 4. So kung mapapansin yung mga bull run niya dito, shallow lang yung corrections niya dito. Shallow lang. Diba? Sending triangle. Pansin nyo ba? Yan o. Pag nag-uptrend siya, nagkaroon ng momentum, wave 2, nag-retest ulit dito, tapos dumiretso niya. Kung mapapansin nyo to, shallow lang yung ano niya. Yan, na basis niya. Shallow lang yung basis niya. Then up to dito, and then yun, na-break niya na yun dito. So ito na yan, next box. And then ito pagka ganito, hindi natin consider na continuation siya kasi na-break niya yung box, late box na to So itong consider natin na wave 4 na kasi hindi na siya higher low yung lower low na siya dito. So nangyari dito ito yung pinaka-top ng wave 3 natin. Then ito yung considered as wave 4, and ito yung wave 5, yung top higher ng wave 3. So ipa-plot natin. Galing dito, wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, and wave 5. Yan. Mapapansin nyo itong wave 1. Mahaba lang siya pero hindi siya sharp like itong wave 3. Kung titingnan natin yung height niya is yan. So yung wave 3 natin is inabot ng yun, dito pa rin sa 161.8 sakto. Wave 3. Hindi pala dapat i-adjust to. Ito hanggang dito lang siya kasi dito lang nagkaroon ng retracement ng wave 2 kasi dito sa wave 2 dapat yung height ng wave 3.
So, yan, almost dito sa 161%. And then, yung mga break niya, consider as wave 5. And then, kung nung hindi niya na break to, tong high na to ng wave 3, and then, mas mababa na siya, and triple top na, we considered na ito as correction. So, after ng 2002 is nag-follow through naman tong 2008 financial crisis. So, dire-diretso na yan. And then, bumalik ulit siya dito sa hanggang wave 2. Yung C niya, inabot is hanggang dito sa below ng wave 2 natin. And then, yun, start na ulit ng another bull market up after nitong 2008 financial crisis. Ito, crisis. Crisis. Then, 1997. Yan. Kaya makita nyo, may pera sa crisis. Kita nyo naman, galing dito sa bottom, kung ano yung ano niya. 143%. Wave 3, wave 5. 300%. And then, pagdating dito nung 2008, galing dun sa bottom, inabot niya hanggang dito sa 400%. So, kung makikita nyo yung sequence, 141%. Tapos, naging 302%. Then, followed by 404%. So, ngayong COVID kaya, ilang percent kaya to? Ilang percent kaya to? Ito yung 1997 Asian financial crisis. 302% is yung 2002 tech crisis. And ngayon, nung 2008 financial crisis. So ngayon kaya, ngayong 2020 pandemic crisis, how much kaya ang magiging recovery niya galing dito? So I assume, ito yung assumption ko, hanggang ano na lang siya, hanggang 184% ng wave 5. Let's say 184% wave 5. So, projection ko nasa 11,000. So, ito. Sa probability naman. Pero, malaking chance. Since, ang same siya nito eh. Since shallow lang, mabilis lang yung correction, pag-drop niya. Nag-expect tayo ng malaking recovery.
galing din sa mabilis niyang pag-decline. So, yun. So, can it reach this percentage? Yun ang tanong. So, magpatuloy lang si PSEI mag-consolidate dito. Kasi kung mapapansin nyo nung 1997 financial crisis, nung 2002 pala, hindi niya din nare-reach to yung 38 na, na consolidation. Check nyo dito. Ito, di ba? Nung 2008, yun din. So, pagdating mo dito ng yun, hanggang doon lang. Hindi talaga nila nare-reach tong 38.2 na to. Hanggang doon lang talaga sila. Dito sa gap na to. Ano ba yan? 23.236. Bakit dito lang sila nag-ano? 236 na to. Ano bang magic dito sa 236 na to? Ayan o, dito lang sila, hanggang dito lang, hindi siya naabot ng 238. Ito, tanggalin natin ito. Yan dito din. Ito, tingnan natin ito. Hanggang 238 to 23.6% lang siya ng from wave 1. Doon lang nangyayari yung retracement. Then pagdating dito, COVID, wave 1. Galing dito sa lows, dito sa top ng wave 1. So yun. 23.6 talaga nangyayari. Tries na 3 beses na. How economy works with Elliot. So, yan. Alam niyo naman itong basic. Research na lang din. Save ko nga ito. So, yan. Kasi sa SEB ko kasi na-plot to eh. Kasi ito, invalidate na kasi to kay SEB. Na-breach na itong 61%. And, I assume na expanded flat na siya. Eventually, mag-correct din naman yan eh. Kasi, negative lang yung sentiment. Kasi negative yung earnings, stop yung operations, mas mababa yung revenue kaysa last year, and wala ka talagang movement ngayon since gawa ng crisis. So, hintay-hintay lang tayo. Magre-recover din yan. Hindi pa lang nga ngayon. Since pag mayroon ng vaccine or cure para sa COVID, eventually pull back din yan. Since to basic Elliot with economic template. So nagwo-work siya as my perspective is based on this economic chart by Ray Dalio. So makikita niyo yung trend ng natin. Hindi naman siya dire-diretso nagkakaroon siya ng correction. Pero itong green, ito yung productivity rate na hindi siya mataas yung increase compared dito sa impulse na to. Gradual lang as nag-growth yung economy over time is due to credit.
So para malaman natin to, so, ganito yung explanation ni Ray Dalio. Borrowing creates cycles, and if the cycle goes up, it eventually needs to come down. This leads us into the short-term debt cycle. As economic activity increases, we see an expansion, the first phase of the short-term debt cycle. Spending continues to increase and prices start to rise. This happens because the increase in spending is fueled by credit, which can be created instantly out of thin air. When the amount of spending and incomes grow faster than the production of goods, prices rise. When prices... So yung logic, nagkakaroon ng expansion ng economy if nag-increase yung spending. So pag nag-increase yung spending, kasi madaming tao naglo-loan, madaming naglo-loan ka sa bangko, madaming gustong i-purchase over yung production ng goods or quantity. So kung mataas yung demand, mataas yung expending position, ngayon tumataas yung price kasi mataas yung demand. So kaya nagkakaroon ng expansion dito sa first phase natin. Kasi madami yung umuutang, madami nag-spend. rise, we call this inflation. So pag mataas yung spending natin, nagkakaroon ng inflation. So sinasabihan ng pagtaas ng produkto kasi nagmahal yung presyo ng mga produkto. Siyempre, tumataas yung inflation. Ano bang inflation rate natin ngayon? Current inflation rate. So, nasa 2.2 yung inflation rate natin ngayon. Ito. Nakikita nyo dito sa link na to. Trading Economics. The central bank doesn't want too much. Yung BSP. So, hindi gusto ng BSP na mataas yung inflation rate kasi problema yung ekonomiya. Kasi mataas yung presyo ng produkto eh. So, mataas yung paggastos. So, ang ginagawa nila is ganito. Much inflation because it causes problems. Seeing prices rise, it raises interest rates. With higher interest rates, fewer people can afford to borrow money and the cost of existing debts rises. Since mataas yung interest rate, so konti na lang taong gustong umutang. Kasi kung mataas yung inflation, ang kailangan mong gawin is taasan yung interest rate. So, konti lang yung there's small amount of people who could borrow money from the bank. So, magle-less yung spending. So, bababa yung inflation. Kasi, kaunti na lang tao ang gusto mag-purchase ng product. Kasi, there's no enough resources to finance. Pero hindi naman lang siya sa product. Either goods, services, or hard assets. Lahat yan. Or personals. Like cars, or money lending. Think about this as the monthly payments on your credit card going up. Because people borrow less and have higher debt repayments, they have less money left over to spend. So spending slows. And since one person's spending is another person's income, incomes drop. So yun. And so on and so forth. Siya between two people, di ba? So kung naging konti na lang yung pagbili ko sa'yo, syempre, ganun din yung mag-i-impact sa business mo. So yung business mo, ganun din. Kung magpa-purchase ka sa ibang tao ng mas konti na lang kasi konti na yung kumukuha sa'yo ng produkto. No? Halimbawa, ang example is
gumagawa ka ng sapatos. So since mataas yung interest rates ng ng pera, hindi pala, kahit ano, sa sasakyan na lang. Kasi hindi mo naman kailangan i-bangko pag mga small items lang eh. Bawas sasakyan. So kung mataas ang interest rates, so hindi na masyadong madami ang kukuha ng sasakyan kasi malaki yung babayadan nila. So ikaw, bilang manufacturer ng sasakyan, yung sales mo dati, kasi mababa ng interest rate compared ngayon na mataas yung interest rate, is mas mababa din yung maging revenue mo. Kasi konti lang yung kumukuha, konti na lang tayong gustong gumastos kasi mataas yung interest rates. Ganun din, parang domino effect lang yan din. So yung mga parts na kinukuhanan mo, maging yung order amount mo compared dati is mas mababa compare sa ngayon. So domino effect lang yan. Yung kinukuha mong supplier, since kaunti na lang yung orders, mag-stop na din production from raw material. So yung mga raw material, babalik ulit dun sa sa mga tao na nag-produce ng mismong raw material paggawa ng mga services mo, mga goods and services. So yun. When people spend less, prices go down. So ito naman yung explanation nyo. So kaunti na nag-i-spend pero yung production mo ng goods and services mo is continuous pa din. So baba yung presyo. So ang tawag din is We call this deflation. deflation. Economic activity decreases and we have a recession. If the recession becomes too severe, pag konti lang yung gustong gumastos pero continuous pa din yung pag-produce mo ng product, walang masyadong nagko-consume, walang masyadong income, hindi makapagbayad ang tao ng tax. Kasi konti lang yung konti lang na ang spendings nila, and then yung revenue ba mga businesses, since konti lang yung demand, konti lang yung nagpe-purchase sa product nila, so mababa din yung collections. So para masolusyonan to ng government, ng central bank, and inflation is no longer a problem, the central bank will lower interest rates to binababa nila yung interest rates. So pag mababa yung interest rates, maraming mga taong gusto nung umutang uli, mag-borrow ng money from the bank. So ganun siya nangyayari yung cycle. Kaya gusto ko siyang ipakita dito, yung cycle ng economy, which pertains to Elliot wave. cause everything to pick up again. With low interest rates, debt repayments are reduced and borrowing and spending pick up, and we see another expansion. As you can see, the economy works like a machine. In the short term, So yun, nabuo na. Hanggang dito na lang muna dito sa explanation ni Ray Dalio. So kung ito kasi short-term debt cycle tong pinapakita ko. Pero pwede mo din naman siya, tingnan yung kasunod nito is yung long-term debt cycle. Mas malaking framework lang din dito, pero same lang din naman siya ng context. Ito yung inanok sa tatlo kasi productivity growth. Three areas that can move the economy yung nandyan. The productivity growth, the short-term debt cycle, and the long-term debt cycle. So yung long-term debt cycle is short-term debt cycle is pwede ko na siya i-interpret dito. So ilagay ko na lang yung link para may reference kayo. So yun. So makikita nyo nung nagkaroon ng inflation, nung tumaas yun nag-start siya nung mababa pa din yung interest rate. So madaming tao ang gustong mag-loan sa bank para makabili ng properties, cars, activities, paper assets. Yun. So nung madami nagko-consume, so if
mataas yung spending over yung sa production ng goods, services, and assets, paper assets, is tumataas yung price. So, kung mataas yung price, nagko-cause siya ng inflation. So, ayaw ng central bank ng inflation. So, ang ginagawa nila is tinataasan nila yung interest rates to limit the spending ng tao. So, pag na-limit na nila yung spending, so, konti na lang yung nagpa-purchase ng mga product na may nalilimit na yung spending. So, hindi din naman natin gusto yung konti lang yung spending kasi malaki din yung impact niya. So, konti lang yung spending niya, like yung in-explain niya dito. Konti yung spending pero continuous yung production ng goods, services, and assets. Nagkakos naman siya ng pagbaba ng presyo. And then, ang epekto naman is yung deflation. So, pag may deflation ka, mababa yung presyo ng produkto and walang masyadong nag-spend, nagkakos siya ng recession. So, pag may recession, so, nagko-control niya is yung central bank. So, babaan naman nila yung interest rates. So, madami na ulit gustong mag-loan sa bangko and mag-purchase ng product. So, ganun siya nag-work. So, yung economy is kinokontrol din ng central bank by use of credit. Most ng psychology ng tao is, syempre, pag mababa interest ng bangko, sige, utang ako. Pag mataas ang interest ng bangko, wait, stop muna. So, kung mga business ka and nag-establish ka ng negosyo, syempre, ang gusto mong kuhanin is yung mababang interest para makapag-spend ka ulit. So, yun ina-address nila yung recession para maibalik mo yung pag-spend ng mga tao. So, once na nag-spend ulit siya, naglo-loan ulit sila, nagkakaroon ulit ng another expansion. So, yun yung base dito sa interpretation ng chart na yun. Nagkakaroon ng impulse pag mababa ang interest rates and nag-i-spend ng mga tao. And so, tumataas yung price. So, yun yung nakikita natin, pagtaas ng price. Pag mataas yung spending, pero yung production ng goods is mababa lang. So, tumataas yung demand pero limited yung supply, tumataas yung presyo. And then, pag mataas yung presyo, mataas yung, konti lang yung gustong bumili pero continuous production ng goods and services, bumababa naman yung presyo. And then, from this bottom is to address this recession or shortfall, doon naman nila ginagawa yung bababa nila yung interest rates para mag-continuous yung cycle. Mag-i-spend na ulit ang mga tao, utang na ulit sila, mga business, ganun din. So, ganun yung naging flow. And paulit-ulit siya. Until makikita mo na continuous yung cycle niya. Kasi ito yung short term, ito yung long term, ito yung malaki na to. Sa short term debt cycle, continuous siya pataas. Pero yung nagkakaroon siya ng mataas yung price, pero mataas din yung debt. So yung nagko-compound dyan yearly hanggang sa magkaroon siya, makita siya sa na whole picture na pagkakaroon ng short-term debt cycle hanggang maabot niya na yung peak. Paying positive yung mga tao. Akala nila hindi na magde-decline yung market. And after all, kaya nagkaroon ng financial crisis. Yun, due to massive debt. Kung malaki yung utang mo, syempre dapat mong paubayan yung interest para makapag-purchase na ulit ang mga makapag-purchase na ulit sila ng panibagong cycle. So, ganun siya nag-work. So, same as tinag-work dito sa Elliot wave. So, ito mo itong productivity niya. Bumabalik siya dito sa line na to, which is yung average growth per time. Nagkakaroon siya ng impulse and eventually nagko-correct para mag-continuous yung average market range of productivity.
So, yan. Hopefully may natutunan kayo dyan. So, yun lang. Sana meron kayong natutunan dito. So, mas isi-simplified ko pa siya para maging effective tayo. Nasaan to? So yan, let's see kung ano may reaction ng market. So probably sa position trading perspective, I love to purchase. Tuloy may nag-open ako ng ng UITF ko dito sa area na to. So compounded lang yan, subscribe lang tayo hanggang nasa consolidation phase pa yung market. Since it din naman yung pattern na sinusunod nitong mga nakaraan na to, is mataas na rin yung probability niya. And hopefully mag-rally na siya after a while. After magkaroon ng cure na tong COVID. Hanggat wala kasi siya nagiging cure or vaccine, katuloy pa din siya magsa-sideways. Is pabor naman sa mga institute tsaka institutions and investors. Kasi ito, pag humaba yung consolidation is madaming nag-accumulate dito until bumalik na yung foreign and ma-push na yung price. So, hopefully may natutunan kayo and thank you.